Ang gabi mga kababayan, another walking tour po ulit tayo, and this time nandito tayo sa Tutuban Center dito sa Divisoria. So titignan natin ngayon kung anong makikita natin ngayong gabi. Actually, dinayo ko ito kasi nga may night market na po dito sa Divisoria. At dito nga po siya matatagpuan sa paligid lamang po ng Tutuban Center. Night market sa Divisoria. So, ayan. Samahan nyo ako at libutin natin itong paligid ng Tutuban Center para makita natin itong night market na sinasabi nila. Especially ngayon at Burr months na. Burr months. Kaya may night market na dito sa Divisoria. So, yan po ang paligid ng Tutuban Center. Yan. Puntahan natin ngayon kung saan yung mga pwesto dito sa night market sa Divisoria. So magsisimula tayo dito sa parte dito. Yan, ang daming tao mga kababayan. Ang daming tao. Night market sa Divisoria. Brought to you by Ilocano Math TV. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Night market Divisoria. So specifically, ang pangalan niya na nakikita ninyo dito ngayon is Tutuban Night Market. Tutuban Night Market dito sa parteng Divisoria. Parking space. Pag may dala kayong sasakyan, dito po ang parking space sa banda rito. Parking space lang po yan. So ituloy natin yung ating paglalakbay. Walking tour brought to you by Ilocano Math TV. Pasok mga suko. Presyong Divisoria. 10 po. Insidente 30 at iba pa. Pasok mga suko. Presyong Divisoria. 10 po. Insidente 30 at iba pa. Pasok mga suko. Presyong Divisoria. 10 po. Insidente 30 at iba pa. Pasok mga suko. Presyong Divisoria. 10 po. Pilihan lang.
Tutuban Night Market. Dalawa 150, dalawa 150 lang po. Lahat ng klase, dalawa 150 lang po. Ate, kuya, pasok lang po. Shorts, Dami pong mabibili dito. 150, dalawa 150 lang po. Lahat ng klase, dalawa 150 lang po. Ilocano Math TV walking tour night market dito sa Divisoria. Dito pa tayo galing sa banda rito. At itutuloy natin yung ating paglalakbay. Walking tour brought to you by Ilocano Math TV. Lang kuya. Choose your plan and keep watering. Ilocano Math TV walking tour Divisoria Night Market. So iniikot natin ang ating Tutuban Center Mall. Parking pa rin po ito. Yung park na yan, punta
Tondo. So ito yung Tutuban Center Mall. Dito tayo galing sa Mandarito. Yan, so dito naman tayo sa Mandarito. Another walking tour brought to you by Ilocana Math TV. Subscribe na po sa YouTube channel na Ilocana Math TV. So palagay ko doon na yung end. Although dito sa part na to dati pagka night market na sinasabi, buong area no ng Tutuban Center Mall madaming nagbebenta. Pero palagay ko dahil kasi simula pa lang naman ng per months, kaya siguro wala pa yung ibang mga pwesto dito. Diyan tayo galing. Dito sa part na to, marami pa rin dati yung nagbebenta dito. Palagay ko lang sa mga susunod na araw, pati dito sa part na to ng Tutuban, paligid ng Tutuban, mapupuno ito ng mga pwesto at mga paninda at mga tao. Pero ngayon, as you can see, hindi pa siya ganun kadami yung mga pwesto dito. Yun lang kanina, yung part lang na yun. So parang 1, 2, 3 sides lang ang nagkaroon ng mga pwesto-pwesto pa. Pero dito hindi pa rin, wala pa ring pwesto, wala pa ring mga paninda dito, wala pa ring mga pwesto. Pero gusto kong i-tour kayo dito sa area na to ng Tutuban para makita pa natin kung anong pwedeng mabili, kung meron mang mabibili dito na. But so far wala talaga. Main station. Madaming parkingan dito just in case gusto na niya na pumunta dito. Madaming parkingan dito. Maalala ko ng mga nakaraang taon, pag ganitong mga buwan na, bare months, daming mga pwesto talaga dito. Halos hindi rin makadaan ang mga tao kasi sa dami nga ng mga pwesto at saka mga paninda at mga namimili na rin. Pero syempre nag-pandemic, kaya malamang yun yung isang dahilan. Nagsisimula pa lang mag-recover. So ito, kasi ito sa epekto ko, konti ang mga nagbebenta pa lang dito sa parte na to ng Divisoria Night Market. Pero as you can see now, dito sa part na to meron naman na.
May iba. Ito yung may entrance exit. Yan, malapit ito sa may exit na. So, merong mga nakapesto dito sa park na to. Kanina yung mga nadaanan natin wala. Kita ninyo doon? Walang mga pesto doon sa banda doon. Pero dito, yan, meron na. May mga pesto dito. Yan, may mga nagbebenta dito. So kung gusto ninyong mamasyal dito, Divisoria Night Market, doon sa may entrance at dito sa may exit banda, maraming mga nagbebenta ng kung ano-ano. Divisoria Night Market. So ayan, malapit na tayo sa ating pinanggalingan. Actually, dito tayo nang galing kanina sa part na to. Dito mismo. Ito yung entrance. O, kita ninyo to. Ito yung entrance. Inikot lang natin talaga yung dito Tutuban Center Mall. Ito yung entrance. Umikot tayo clockwise actually, paikot, and then ito na yung exit. Dito tayo nag-exit banda dito. Ito yung exit na niya. Salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Ilocano Math TV. Subscribe to my YouTube channel. Bye-bye!